welcome to my channel. So time check is 2:42 in the morning. So biyahe tayo. Samahan niyo ako sa biyahe papuntang Bicol. So kunin ko lang yung sasakyan. Ayan. So para ready tayo sa biyahe mamaya. Madaling pa biyahe namin papunta ng probinsya. Ayan. Back going to the highway tayo. Okay guys, driving alone ako ngayon. Pero kasama ko yung pinsan ko. So waiting na siya dito ngayon sa may gasoline station. So gas ko, ayan. So magpapafull tank muna ako before ako pagbiyahe. Pagbilaw na kami guys, 3 hours na kami nag-drive from Muntinlupa hanggang Pagbilao. Nakaka 3 hours na kami biyahe. Grabe mga
medyo madilim pa. Ayun o, may tricycle o. Tricycle, oh. Sayang-sayang ang tricycle sa zigzag. Off muna aircon na. Sobrang nakakatakot. Natatakot ako. Yeah, guys. Delikado. Sobrang ano naman na to. Ilang degrees mo to? Tapos may nagbababa. Ang makina ko ngayon sa ano. Kulang ko lang makina ko sa ako. Sobrang ganda talaga. Ipakita mo sa mga lampas sa gilid mo. Bibihira lang. Ito na sa Lasal. Amo sa ilalim ng ayan, pababa na.
kuha na talaga ano. Mauran. Ang mainit. Mainit. Welcome to Atimona. Nasa Atimona na kita. Pagbilang pa lang kita. Ay, bababa na kita. Last time, nung 1 o'clock kita nagbiyahe, 6:30 din kita na 6:25 tapos 3 AM pa 5 minutes lang. Nagpas na nga. Gawin na lang kita punto. Lungit Elementary School. Nagpas na nga. Patagkawayan yan sigurado.
mga 5 sana yan. Mga tras 4, 5. Pagka yun pa.